60 obloi. Hindi.
Binti mga kaubloy, si Binti. So, si Binti na mga kaubloy. So, nagbigay din kami ng kaubloy. Lagyan namin yun. Seven one. Okay. So, dalawang binigyan namin ng ano, isda, yung isa labas ito. So, konti na lang yung tungkad niya. Abot din sa tubig. So, yan yung ice doon. Nanis ko na dito.